close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. So ayun mga Karagon, so ayan, biyahe na naman tayo ng Bicol ngayon. So naka-extra kong biyahe kahapon ng Sukat Paranaque. So ngayon biyahe na naman tayo Bicol. Yan, solo trip pa rin tayo ngayon mga Karagon. Wala pa tayong helper. So wala pa nag-a-apply na helper ngayon. Kaya solo trip ulit. So dandahan lang tayo sa biyahe natin. So yan, tara, samahan niyo ako mga Karagon sa biyahe. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't. Ay. So ayun mga kauragon, andito na tayo sa sa Santo Domingo, Calawag. So ayan na yan. Dito tayo sa may kapihan, kainan. Yan. Dito sa malawak na highway. Yan. So yung unahan na yan, ano na yan, Santa Elena. So Camarines Norte. So ayun, at mag-alas 12 na ng tanghali. Ayun na. Kakain, dito na ako kakain ng diyan ako kakain ng tanghalian. Saka medyo inaantok-antok na rin ako. Kasi nga halos 2 oras lang yung tulog ko dun sa Sariaya, bypass ng Sariaya. Natulog ako nung kanina dun mga alas 3 madaling araw. So ayan, hindi ko na nabutan sila sila Hungry Driver. Dalawa sila ni Kuya TV. Siya tag kay Kuya TV. So ayan, pagka diyan kasi sa unahan na yan, wala nang ganong malawak na wala nang ganong malawak na kalsada, kaya nga dito na ako dito na ako huminto kasi dito malawak dito. So, ito talaga yung hintuan ng mga truck dito. Yan, pagka gabi puno-puno yan ng mga truck. Dito sila nagkakape. Yan, yung kape na. So dyan na rin tayo kakain ngayon ng tanghalian. At siguro so gabi na ako papasok ng Bicol. So, matutulog ako dito mga 2 hours or 3 hours, mga ganun. Alas 3 mga alas 3 na ako takbo. Alas 3, alas 2, mga ganun. So bali pagdating ko ng Pili, gabi na ako darating doon. So at matulog na rin ako doon na magdamag. Kinabukasan na ako, bukas na ako babalik ng umaga para kahit pa paano kompleto yung kondisyon yung natin, yung katawan, yung mata. Kailangan kondisyon para tuloy-tuloy yung biyahe. So para dating ko ng Valenzuela, so gabi na rin. Siguro pag gumalis ako doon ng umaga sa Pili, tuloy-tuloy takbo natin. So siguro mga alas 10 ng gabi, nasa Valenzuela naman ako nito. So ayan, tara, kain muna tayo ng tanghalian mga kuragon. Ikutan muna natin yung truck natin. So ito yung sumabog nung kami ni Hungry Driver nagsama. Sumabog yan, buti na palitan na pala yung reserba. Palitan na yung gulong niya. Ayan. Palitan na yung reserba pero recap pa rin. Bago. Kakain tayo dito. So, sa
lang kasi na yan, wala nang maintuan dyan. Kaya dito na ako kumain. Hello ma'am. Shout out. Shout out na kuya, ano pa vlog mo? Shout out. Ano ulam? Yan po. Walang gulay. Gulay. Ay, ito. Magkano to? Pulo. 70. Tatlo mo naman. Dada. Subscribe mo nga ako dyan. Oragon Tracker. Andito pala si Angry oh. Nahihiya tuloy ako. Andito pala si Angry oh. Angry driver. Vlog mo kuya? Ha? Sa YouTube. YouTube. Ayan, kain kayo dito sa ano? Santo Domingo, Calawag. Ayan oh. Wala pa kami ayos. Magkakagising na ni ma'am. Ulo mama. Para masarap. Lagyan mo ng kamote. Talbos. Shout out po sa mga driver dyan. Shout out sa mga driver. Mga nagkakape dito, shout out. Bangus. Thank you. Sarap to, ano to? Kusido. Kusidong bangus. So ayan, tapos na tayo kumain ng tanghalian. Ito si Puti. Idlip muna ako. Idlip muna ng konti.